Alas 8:29. Oy, eto muna ang mga nag-trending sa Facebook. Ano yan? Naiber, ato paklaro po katong sa kay hinang ang internet ato ni Engineer Anglo. Dito sa one lugar. Ato muna ni ini ato technical team, ato production team, ato pangitaan ko itong mundo itong Nine Splice. Ato ng amo ng i-repost mga kagahit. Para sabi mo po Challenging yung signal dito. Eto muna ang mga trending na naitabo. Una, usahay kani mga lalaki kung medyo magpadiskarte sa mga chicks, magpakuan pa cute-cute, pero ay kumpiyansa. Iyo! Nagpa-cute siya, wasa kabantay nga ang lamisa de igor na gipatong nani. Pag-aksuntan nagpa-cute, nilahos mga igala. Pandamay, ni nga kalaki ni... Medyo na bad trip. Pero sa bagay, depende man ang nakalami lang ani kagayat sa mga ani may tabo. Kung gwapo, kung mabagsak, gwapo gyapon. Kung bati kag naong, tapos na yung anak pag yung ka, pating malasa na yung kabati. Pating malasa na yung ka. Ikaduha! Ayaw mo kumpiyansa mag-inom-inom sa inyong mga barkada. Kaya kung kamoy magmaoy, ikaw ang pagtripan, sama ning nahubog na nakatulog. Giit mo gaan og limonsito ang baba, kamulog-tulog. Tingali sabi siya nagdamgo siya, talitan na na-realize, nga aslom day ka. Nawagin siya kamata. Wagin siya. Abi nagdamguran talaga. Tempa. Hindi ni sumpay ka po hulog ka po sa lamisa. Loy kayo mga kala. Muna siya ang gipuli atong balintong ganina. Ang babae na minubutag limon ito sa baba ni. Ay kalisa! Kulpa kayo, gwapo gani, nahuli sa CCTV. Usa ka lalaki, nagbitbit sa iyang laing babae, giapa sa iyang original na babae. Nagabal, kanang isa ka lalaki nagmotor, habal-habal na, sukok isa, gawas niya! Kabalo ko na kay babae niya, kabalo ko na kay babae, ana-ana. Karon, tanawan ninyong sa kilid, ang babae nga gibitbit, mga igala, pinakamang. Siyempre nga balabal drive, bawa siya pakialam, mangyada nga, bahala mo na ba sa gaton mo. Nisibat. Nakasibat. Nakasibat ang babae nga angka sa punsit. So ang lalaki din, pagtanong niya nisibat, yung sa talawa, na may babae na, talawa. Kung na ba ka ebidensya, walay babae. Naa kayo nakita? Naa. Pataka naman ka. Anak, wala pa naman ang istorya. Kaya ang babae na nisibat ganina, nibalik, murag wala lang. Nibalik dito sa kwan. Nagkita sila. O naibawaan, friends nila sila sa maong Pirmiro. Tanawa, nagkita pa sila balik. Uy, bes, naman ay kadribes. Uy, kasi naitabo, bes. Uy, bes. Nagbiso-biso pa. Pagkaswabi, mga galang ang pagkatrabaho. Hotel pinakaswabi nga trabaho. Hilo nga trabaho. Perfect! Pwede ang mga style nila ni Michael Ratonil o mga nose bleeders. Hilo nga trabaho. Nila ni Matt Giard ni attorney Alfred Gasyon sa pamilyaligon.com. Ni attorney Milber Arenas. Pauli ang ilang mga disipulo. Kulba. May din sila mga tawahan na magkanda kong seminar. So now, nakita na ko nga. Gawas. Ben, Box out. Una. Tinted. Tinted. Pareho kita sila. Correct. Nabutang asawa. Kaya ito, nabaktas, nabagdan, o kada, habal-habal, o kada, sa bariya, nasikan. Yun rin ang laki unang gawas. Tama. Ano ka, ano? Dalabak sa Taresin niya. Dito na sa layo. Lala. Santo na rin, ang liko, pinaro na. Ito na, pasi. Anak, ba, no? Anak, hinlo kayo. Very good. Mali, dito yung magiging mo.